Dalilag Pangasinan! Sa prutas ng mangga. Pero dito sa Anda, hindi lang ito ginagawang panghimagas, kundi ginagawa din itong suka. Let's take a look on the sweet and sour success of Andanian. May ano po kasi yan, may grupo na gumagawa ng mango vinegar. Marami kasi dito sir mga mangga. Kaysa masayang, gagawin na lang po natin ng suka. Depende po sa size, may 80, may 150. Depende po sa size ng bote. Nakakatulong po sa mga gumagawa ng mango vinegar para makapag-aral ng kanilang mga anak. Mga panggastos na rin sa araw-araw. So if you ever visit Anda, try to bring home mango vinegar as pasalubong to share with your friends and family to enjoy. Another unique and interesting thing about Anda is a shellfish that is rare and can only be found in the coastal water. Its elongated shape can be easily mistaken as tahong, but don't be fooled because its taste and rarity makes it a local delicacy for locals and tourists. This is Lusi-lusi. Ang nakukuha ang lusi-lusi sa barangay Karot at Kabungan. Per kilo po siya, medyo mahal po talaga kasi mahirap siyang kunin. Kinukuha po ang lusi-lusi pagka matirik po ang araw para makita po masyado. Tsaka malalim din po pag sinisisid namin. Hinukay po namin siya. Ayan, tikman na nga natin ang lusi-lusi na nakuha dito sa Anda. So, nung nakita ko siya, para siyang tahong. Ayan yung size niya. And first time ko lang makakain nito. So, ayan. Sabi nila, dapat daw tanggalin yung itim niya bago mo siya kainin. So, yung lasa niya, para siyang lukan, pero mas malasa. Hindi ko ma-explain yung lasa niya. Pero I have to tell you na you have to try this one kapag nasa Anda kayo. Kasi kakaiba yung lasa niya and kakaiba din yung shell na to, yung itsura niya and everything. Ayan. So pag napunta rin kayo dito, meron din silang inside joke about this. So you have to ask the locals here kung ano yun. Ang Dalilag Pangasinan!